Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. So panibagong araw, ay panibagong ulan na naman pala kasi tag-ulan na eh. So eto, panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. So for today's vlog, saan ba pwedeng mag-good time dito sa Pampanga. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo kung saan pwedeng uminom o pwedeng lumabas or kumain dito sa Balibago.ang City or dito sa may Pampanga. Ayan, so ngayon traffic kaya matatagalan tayo dito. Ayan, nasa ano na tayo, Habakan Bridge, tapat ng Robinson, Balibago. So maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ito, titingnan natin yung mga ano rito. Pwede tayong mag-good time. Yung mga gustong lumabas. Yung iba kasi yung mga bago rito, di ba? O yung mga nasa ibang bansa pa na hindi pa alam yung mga bagong bukas na kainan dito or pwedeng inuman. Papakita ko sa inyo balik normal na, no? Traffic na rito parang bumalik na rin yung mga pumapasada. Napakarami na ngayon na pumapasadang jeep. Ayan, dati hindi natin makikita magsabay yung mga jeep na yan. Dati bibihira lang. Ngayon punong-puno yung mga sakay ni Manong chauffeur. Eto, una ayan yung Garden Dine. Ayan, may bar and restaurant pa, ayan, matagal na rin yan. Tapos dito sa may Balibago sa, alam ko, wishing well. Titingnan natin dito sa likod ng BPI. Titingnan natin dito. Eto, wala na ito Bruno and Diego dati. Ito yung cake wishing well. Ayan, alam ko wishing well, pero baka iba na ngayon. Oo, wishing well pa rin. Ayan, oo, dito tayo. Ayan, may mga bago rin dito. Ayan, Bobby's Bar and Grill. Ayan, pwede rin kumain dyan. Pagkatapos nyo mag-inuman at inaantok na kayo, ayan, pwede rin Morning Star Hotel. Ayan, ayan, ito rin 1 point solar marketing. So ito, Tavern, The Tavern. Ayan, and then ito pa, Crabaholic. Ayan, Velvet. Eto, dito naman sa may Diamond to. Papasok ng Diamond Subdivision. Alam na mga ano natin to, kasi matagal ng ano rito yan may mga KTV rin. Ayan, Marlin Mansion. Eto sa may tapat ng Sabers Appliances. Ayan, Sabers Mall yan, yung Best Western. Ayan, tapos ito naman yung Shanghai Palace. Ayan, Shanghai Palace. And alam ko may fortune dito. Titingnan natin kung andito pa. So banda ron pala. Hindi ko na nakita yung fortune dito, Jerry's Grill. Ayan, malapit lang sa may casino. Ito yung Casino Pilipino. Pag marami kang pera, pwede kang magsugal, pag kukunti lang yung pera mo, kahit wag na, pangkain na lang. Ito pa, marami rin dito. Ayan, egg and breaky.
Oh, may egg and break pa. Ito pa, dainty Asian cuisine. Ayan oh. Dito sa Balibago marami talagang kainan dito. Ito pala yung ano, Fortune Restaurant. Dito linipat na pala. Ayan, lapit sa may Converge, may Johnny's Supermarket. Ayan oh. Ayan, Fortune Hong Kong Seafood Restaurant. Ayan, daming sasakyan. Traffic no. Ito sa likod din dito marami ring mga pwedeng pag good time dito. O sige, liliko tayo dito no. Dito muna tayo. Tingnan natin yung mga pwede ring kainin dito. Ayan, ito pa. Diyan, dito rin. Ayan o. Ayan, napakahaba ng bodega ng Johnny's. Ito, bodega yan. Napakahaba hanggang dulo. Ay, may mga chicks pa rin. Ayan si ate oh. May mga tumatambay pa rin na babae rito. Ayan, si Tisay. Si Tisay. Yun oh. Dito may mga tumatambay rin dito. Sayang ito oh. Wild Orchids nagsara. Ito pa yung mga chicks. Ayan oh. Ayan, balik ano na rito sa may ano walking street. May mga bar ng mga nakabukas dito. Ayan, tulad ng Legend Z. Dating Lancelot yan or Camelot. Yan si ate oh. Sexy. Ayun mga foreigners oh. Yan. Parang bumalik normal na rin dito ano. Yung iba lang yung nakasara. Yung iba nakabukas. Yung Las Vegas sarado pa rin. Shop lang. Shopan oh. Ayun mga chicks dito oh. Ito na yung walking street. Wala, sarado na. Hindi na tayo pwedeng pumasok dito. Ayan, may nagbabantay na rito. May mga tumatambay pa rin dito oh. Ayan. Yan oh. Naghihintay ng mga yan. Ayan pa. Mga foreigners. Dito marami rin. Papunta dyan sa may ano, Korean town naman yan. Gusto mo kumain ng mga unlimited na samgyeopsal, yan, didiretso ka lang dyan sa may walking street. Oh, no, marami na rin tao pala rito. Ito lang yung nakakalungkot dito. Ayan oh, wala tayong nakikita mga nagpipiknik no, o yung nagdi-date no, kasi sarado. Yan, yun yung pinakamahirap dito. Ayan. Ayun, may isang tao kaso nag-iisa lang. Ayun, may nagdi-date. Ayun, may nakita tayo. Ayos ah. At dalawa na pala. Ay, tatatlo na sila. Eto, papunta ng ano to eh, Dau. Ayun na, parami na mga sasakyan, di ba? Wala, balik normal na rin talaga. Ano na lang talaga yung hinihintay dito, yung wala na yung face shield, face out, ganyan.
Pero ano na, hindi na maselan dito. Kung pupunta ka ng Dau or Angeles City, hindi na maselan. Eto, may bago rin mga tayo rito. Ayan. Yan, mga bago yan. Yung Lomi House wala na. Eto, ayan. So hanggang dito na lang muna mga tol ha. Salamat sa inyo. Sinias vlog na lang ulit.